Magandang araw po. Sana po tayong lahat ay nasa mabuting kalagayan at patuloy na tinatamasa ang biyaya ng Diyos. Ako po si Edwin at inaanyayahan ko po kayong lahat na samahan ako at sabay-sabay nating tahakin ang landas ng pag-asa. Ang ating pagbasa ngayon ay mula sa ikatlong kabanata ng ibang ni Juan, versikulo labing anim hanggang labing walo. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumasampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Isinugo ng Diyos ang kanyang anak, hindi upang hatulan ng parusa ang sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. Hindi hinahatulan ng parusa ang sumasampalataya sa kaanak, ngunit hinahatulan na ang hindi sumasampalataya sapagkat hindi siya sumasampalataya sa kaisa-isang anak ng Diyos. Hindi ko malaman bakit nga ba naging kagawian natin na pag hindi masaway ang isang musmos na nasa murang edad, sabihin natin 3 or 5 years old, madalas ay naghahanap tayo ng ibang bagay o kundi tao na ginagawa nating panakot para tumigil sa kakulitan ng isang bata. Sige ka, kunin ka ng pulis. O, oh, sige ka, andyan na yung guard. Sabay sabing, guard, guard. At yung pinaka-racist sa lahat, huwag kang tatakbo-takbo dyan, baka damputing ka ng bombay. Kawawa naman si Mr. Singh. Naniningil lang ng pautang, ginawa pang panakot. Kuminsan, may matindi talagang mga bata na hindi makuha sa simpleng saway. Kaya may gumagamit na pang last resort na alas. Sige ka, magagalit si Papa Jesus." or lagot ka kay God, di ka na papapasukin sa langit. Ang sistilang nito, dahil maagang itinanim sa ating isipan na dapat katakutan ang mga autoridad, di natin napapansin na ang ating pakikitungo sa mga kinaukulan ay palaging may kaba na maari tayong hulihin, makulong o maparusahan. hindi di kaya makolektahan. Malungkot nun ang iba sa atin Maaring ganun din ang pakikitungo sa pinakamataas na otoridad ng Diyos mismo. Malungkot dahil kabilang ako sa mga taong iyon. Sa aking takot na mapunta ng impyerno at maparusahan sa kabilang buhay, pilit ko tuloy iniiwasang magkamali, magkasala, di lang sa gawa at salita, ngunit pati sa isip. Simple lang naman, di ba? Ngunit alam naman natin na wala ni isa sa atin ang hindi nagkakasalanan at nagkakakasalanan liban kay Jesus mismo. Pinatotohanan ito ni San Pablo sa sulat sa mga taga-Roma sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sino mang nakaabot sa kawal-walhatian ng Diyos. Mula sa Roma 3.23. Kaya nung malaman ko sa isang Life in the Spirit Seminar, na kaya pala nagkatawang tao si Jesus ay upang iligtas ako at ikaw sa ating mga kasalanan. Dahil alam niya, tulad ng alam natin, na kung tayo-tayo lang, hindi natin kakayanin. Maaring magtagumpay tayo ng ilang beses, ngunit sasabit at sasabit pa rin. Maliwanag pa sa araw, kailangan natin ng tulong. Kailangan natin ng isang tagapagligtas. So sabi ko, teka, parang hindi tugma ito sa Diyos na kilala ko nung bata ako. Yung Diyos na nagbabantay at nagmamanman sa mga tao parang pulis. Ginagantimpalaan palaan ang matino at mabait at pinaparusahan ang mga pasaway at makasalanan. Bagamat mahiwaga at puno ng pag-asa ang bawat kataga ng tanyag na John 3.16, laking ginhawa at linaw ng isip ko nang mabasa ko ang sumunod na bersikulo mula sa Juan 3.17. Isinugo ng Diyos ang kanyang anak hindi upang hatulan ng parusa ang sanlibutan kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. Galing, no? Ganun pala. Yun pala ang layunin ng kanyang pagparoon sa lupa. Grabe siya. Grabe ang paggalaw ng Diyos Espiritu Santo sa aking isipan. Biglang nagkaroon ng linaw at namalitan ang takot na dala ko mula pa sa pagkabata ng respeto at pagtataka. Pagtataka at pagkamangha kung gaano kalalim at kalawak ang pagmamahal ng Diyos sa akin. At sa inyo rin, na kahit sa daming na imbento at nalikha ng matatalinong sayentipiko ilang siglo ng nakaraan, mula bumbilya, kuryente, hanggang internet, hanggang ngayon, wala pa rin silang magawang mabisang panukat sa pag-ibig ng Diyos. Wala. alaus, Wa. Kaya magmula noon, nagbago ang aking paningin at aking pakikitungo sa Panginoon. At imbis na sumunod sa kautosan dahil sa takot na parusahan, sa awa ng Diyos, mas na naig ngayon ang pagsunod dahil sa kagustuhang mahalin din siya ng bigay todo tulad ng pagmamahal niya sa akin at sa iyo. Ikaw, kaibigan, bakit ka nga ba sumusunod sa Diyos? Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, pakiclick, like, and share ang landas ng pag-asa. Ako po muli si Edwin Hermoso. Maraming salamat po.